What's up? Hello mga kasisi. Good day po sa inyong lahat. Ngayon po, ang aking gagawin ay gagawa po ako ngayon ng apple cake. Kung meron po kayong mga apple na nasisira niya or kahit na ano, mga banana or kahit anong mga prutas na itatapon nyo na, so, huwag nyo pong itatapon yan. Kasi gagawa po tayo ng paraan kung ano ang pwede natin gawin sa mga wasting fruit na yan. So, ngayon po guys, kasi may apple kami na sobrang maraming apple. So, napag-isipan ko po na gumawa ako ng apple cake. Kaysa po itatapon ang mga apple. Kasi po, wala naman masyadong kumakain dito ng apple at saka nasasayang lang, nasisira. So, ngayon po, gagawa po ako ng apple cake. So, please watch this till the end. Ang video na ito ay para sa inyo. Ingredients.